Diyan ka muna, Tay. Sis, huwag ka maingay. Bakit? Nasa loob sila. Mukhang may ginagawang hindi maganda. Oo nga, sis. Parang alam mo yun? Sigurado ba kayo dyan? Oo, sis. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Ano na naman ba to, sis? Hindi ko na kinuhanan ng picture para ikaw mismo makakita sa ginagawa ng anak mo. Aray! Dahan-dahan lang! Ma? Sheila? Anong nangyayari dito? Sabi ko na nga ba, sis? Tamang hinala ko. Oo nga. Ano ba yan? At ikaw, lalaki, humarap ka dito! Ma, ano ba? Kuha po, ikaw na munang bahala dito sa bahay, ah. Apollo, wag po kayong mag-alala. Sige po, alis na ako, ah. Apollo, ingat po kayo. O, Mang Romeo, saan po ang lakad natin? Ang sungit naman ni Mang Romeo. Para tinatanong lang eh. Hi, Sheila. Saan yung lakad ng lolo mo? May asikasuhin po kasi siya sa Maynila. Doon kay Mitch? Ba't hindi ka sumama? Hindi po. May pasok po kasi ako. Mag-isa ka lang dyan sa bahay nyo? Opo. Hindi ka ba natatakot na mag-isa ka lang? Hindi naman po. Sige, sabihan mo lang ako pag may kailangan ka, ha? Salamat po. Sige po, papasok na po ako sa loob. May gagawin pa po ako. Ang lihim talaga ng pamilyang to. Wala man lang ako makuha matinong sagot. Oy, Mare. O Mare, napadalaw ka. Naku, alam mo, may ichichika ko sa'yo. Talaga? Ano yun? Sabi ko na nga ba, interesado ka rin eh. Oo naman. Halika, pumasok muna tayo sa loob. Oo naman. Sige, ano ba yun? Ito na nga. Ha? Bakit? Anong nangyari? Bakit? Anong problema nun? Ay naku, chismosa. Sino kaya yung kausap ng babaeng yun? Oo, ate. Ano na naman ba yung sinisilip-silip mo dyan? Wala. Bakit? May nakita ka ba? Ay nako, ate. Yung mga galawang mong yan, alam ko na yan. Hindi ka pa ba nadadala nung nakaraan? Napapahama ka dyan sa pagiging chismosa mo. Sinong chismosa? Ikaw, dahan-dahan ka sa pananalita mo, ha? Tsaka, bakit ka ba nandito? Di ba may pinapagawa ko sa'yo sa likod natin? Uminom lang ako ng tubig, ate. O sige, bumalik ka na dun. Sheila, saan ka pupunta? May aayusin lang po. Kaya nga, saan ka pupunta? Sige, pasensya na. Nagtatanong lang naman ako. Sige po, alis na po ako. Ma-text nga si Mitch. Anak, pwede na ba akong umuwi? Tay, pwedeng bukas na lang. Magpahinga muna kayo dito. Nag-aalala ako sa apo ko. Mag-isa lang siya doon, anak. Nag-a-update naman po sa akin si Sheila, Tay. Ngayon po, nasa bahay siya ng classmate niya at may tinatapos na project. Hayaan niyo, Tay. Bukas na bukas din, uuwi na tayo. Sige, anak. Nag-aalala na kasi ako sa apo ko. Sige, Tay. Hay nako. Itong si Ruby, wala nang ginawa kundi magchismis ng kapwa. Anak, ano ba yan? Wala, Tay. Magpahinga muna po kayo.
Delete. Chismosa. Sino kaya yun? Hoy, Maring Ruby! Ay, pusang gala! Ano ba yan? Gulat na gulat ka! Shh! Ikaw maingay. Bakit ba? Ano ba yun? Sandali lang, ang ingay mo. Ano ba kasing tinitignan natin dito? Basta, wag ka na lang maingay. Sino ba yung lalaking pumasok doon? Hindi ko nga rin alam eh. Nakita ko dumaan dito, tapos dumare-diretso doon. Hindi kaya lalaki niya yun? Naku, Mare, yun din ang naisip ko. Hintayin nating lumabas. Sige, Mare. Ang tagal naman nila. Tara, puntahan na lang natin. Baka kung anong ginagawa nila. Sige, tara. Salamat. Tatawag na lang ako kapag kailangan ulit kita. Sige, alis na ako. Basta mag-text ka lang. Sige. Oh, Ate Ruby, ano pong ginagawa niyo dyan? Wala. Napadaan lang kami. Oh, Sheila, galing kami sa likod. Wala ba siyang kasama sa bahay nila? Meron, kaso umalis si Mang Romeo. Eh, sino naman yung lalaking yun? Sa tingin mo, sino yon at anong gagawin nila doon? Magja-jack and Poy? Ikaw naman ang slow mo. Oo na, nagja-jack and Poy na sila. Teka, bakit nga ba nandito ka? Eh, kasi nga may ichichika ako sa'yo. Talaga, gusto ko yan. Si ano? Kilala mo ba yun? Magandang umaga, Mare. Halika, Mare, pasok ka. Siya nga pala, bumalik na ba dyan yung lalaki? Hindi pa sa ngayon. Pero baka nakikita sila sa labas. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Sigurado ako. Sisiguraduhin ko talaga dahil napahiya na ako sa kanila dati. George! Tapos ka na ba sa ginagawa mo sa likod? Hindi pa, ate. O sige, pumunta ka na doon para matapos mo na yon. O ano pang tinitingin mo dyan, ha? Wala, ate. Kapatid mo ba talaga yun? Oo, sa kasamang palad. Ano yun? Karating na natin! George? Ikaw? Ha? Bakit po? Anong ginagawa mo kay Sheila? Narinig ka namin sumigaw, kaya napasilip kami sa bintana. At akala namin kung ano nang ginagawa sa'yo ng lalaking to. Oo, at concern lang naman kami. Teka, sandali. Nalilito ako. Magpaliwanag kayo, George at Sheila. Mali po kayo nang iniisip, ate. Oo, tama po. Sumigaw po si Sheila. Buti po narinig po ako ni Kuya George. Nadulas po ako sa CR. Mabuti po at nasa likod lang po ako. Tinulungan po ako ni Kuya George na lumampas sa CR kanina, ma. Kasi sobrang sakit ang paa ko. Eh, sino yung lalaking nakita namin dito nung nakarang linggo? Tobero po yun. Nasira po kasi yung poset ko sa CR. Kaya nadulas po siya. Kasi nasira po ulit yung poset. Sis, ano na naman ba to? Imbes pala na tulungan mong anak ko, mas inuna mo pang chismis. Sorry, sis. Akala ko kasi... Ano bang nangyayari dito? Pasensya na po kayo, Mang Romeo. Pasensya na po. Ikaw na naman, Ruby? Wala ka na talagang pinagbago? Nagdala ka pa ng kasama mo. Sis, sa susunod, alamin mo muna ang totoong nangyayari.
bago mo ipagkakalat sa iba. Huwag puro tamang hinala, sis. Pasensya na, sis.